What's up guys? Mga pala si Gray Gonzaga at welcome sa aking YouTube channel. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Click mo na din yung notification bell para naman lagi kang updated sa mga panibagong videos na gagawin ko. Simulan na natin to. What's up guys? For this video, papakita ko sa inyo yung mga stretchings na ginagawa ko. Full body stretchings yun. Mula head to foot. Mula ulo, mukhang paa. So, full body stretchings papakita ko sa inyo at sana may matutunan kayo. Magandang stretching sa katawan para yung mga muscles natin may stretch at mapunta sa tamang lugar kung saan siya nararapat. So, bago kayo mag-workout, kailangan magandang stretching siya. Para naman, pag nag-workout kayo, walang injury, iwas injury tayo. Tapos, pag nagsisimula ka, 8 seconds lang. Pag cool down na, 16 seconds na yun. So, sa full stretchings na papakita ko ngayon is 8 seconds lang. Pang warm up lang siya. Kaya, sana may matutunan kayo. Kasi mamaya, mag-workout ako. So, yung mga workout na ginagawa ko, hindi ko kasi pinapakita. Kumbaga yung ano lang yung content ko, yun lang yung gagawin ko. So, simulan natin. So yun nga guys, kakatapos ko lang magsuot na sapatos at mag-jogger. So gusto ko lang idagdag. Yung pag-stretchings pala, nakakatulong yan para lumaloy na maayos yung dugo mo. So kapag sa may mga varicose dyan, varicose vein, pwede itong gamitin, pampalunas kung wala kang pera, pampamedical. So ito, pwede ito, may stretchings na ito, gagawin na, papakita ko sa inyo, gawin ito. Tapos kung nakatulong ako, kung ginawa nyo ito, tapos natulungan ko kayo, medyo nawala yung mga varicose nyo, comment kayo, balikan nyo yung video. Ay sorry, bis ko magsalita. Siya sabi ko, yung stretchings na to nakakatulong sa mga varicose vein. Pag ginawa nyo to, kasi full body stretchings to. So kung kahit saan yung varicose vein na yan, ma-stretch siya, ibig sabihin yung tubo mo dadaloy ng maayos. Kaya lang siya nagkakaroon ng varicose vein kasi yung blood niya nag-i-stop. Blood clot ba tawag na? Basta yun na yun. Tapos sana gusto niya to. Bale yung papakita ko based sa ginawa ko to, stretchings na ginagawa ko. Bale tumitingin din ako sa internet. So parang pinili ko na lang talaga yung mga the best para sa akin. So, sana the best din ba para sa inyo. Simulan natin.
So ayun nga guys, yun yung mga stretchings na ginagawa ko. Sana nakatulong ako sa inyo. At sana kung may suggestion kayo, questions, ano ba, mag-comment na lang kayo. Binabasa ko naman yung mga comment eh. So kung pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At isa pa, bago kayo magsisimula sa workout, mag-dynamics kayo. Mag-dynamics kayo. Kung hindi dynamics, stretching. Pagkatapos din ng workout, stretching din. Kasi yung full body na yun, ginawa ko. So, ayun guys, for this content, yun lang. Sana may natutunan kayo.